Ayan na, oh. Ayan na. Okay. O, ayan mga kasinag. Na-update ko naman kayo ulit kay Bagwis. Sa ilang araw na nawala yan. Gutom-gutom. Mga kasinag, good morning. Na-update ko muna kay Bagwis. Narinig ko mga kasinag. Humuni na si Bagwis. Puntahan natin si Bagwis mga kasinag. Ay. Wala akong nahuling daga kagabi mga kasinag. Kaya ngayon ang ipapakain ko kay Bagwis ay manok. Tawagin natin. Ilang araw na ito mga kasinag na hindi umuwi si Bagwis. Paapat yata ngayon. Nagparlayas. Hindi ko alam kung saan pumunta. Andito lang. Sigang huli dito. Tawagin natin mga kasinag. Ano yata siya sa napa? Hindi ko pati nailipat si Magayon. Bagwis! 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 Asan daw yan? Hindi ko pa tayo nadala ng telescope. Na nakadapo. Bagwis! Ayan na mga kasinag. Ayan na si Bagwis oh. Ayan na. Bagwis! Bagwis! Ayun, duha po sa nara. Bagwis! Halika, kumain ka. Bagwis! Halika na. Bagwis! Ayan mga kasi nag-aabuno ng palayan. Si Tio Herme. Naabunuhan na niya yung kanyang palay. Ayan. Bagwis! Ayan ang mga kasinag. Ayan na si Bagwis. Bagwis! Ayan na oh. Ayan na. Okay. Good morning. Saan ka naman magparapunta? Parlayas ka na naman. Ha? Parlayas ka na naman. Tara, halika. Madala ko sa yung karning manok. Ayan mga kasinag yung karning manok. Yatong ko dun. Tapos ayun naman si Bagwis sa taas. Ayun. Sige na, baba na dyan. Kumain ka na. At ililipat ko pa si Magayon. Sige na, baba na. Mga kasinag, lambing ko lang po sa inyo sa lahat ng ating viewers, subscribers, sa ating 32,000 na subscribers. Huwag nyo naman pong skip ang ads. Yan lang po ang lambing ko sa inyo. Para kahit paano mga kasinag, mapagawa ko naman yung bahay. Magkamero naman ako ng pundo. Kasi nangarap ako na mapatapos ko yung aking bahay mga kasinag. Baka mga next month or susunod na buwan mapaumpisan ko naman. Kaya yan ang hangad ko sa inyo mga kasinag maraming salamat po. Ayan na si Bagwis mga kasinag. Ayun. Bagwis! Ba na dyan? Kain na. Ang kisig talaga ni Bagwis Halika na, baba na. Bagwis! Baba na dyan. Ayun, si Bagwis mga kasinag sa taas. Naiwan ko muna saglit mga kasinag At hindi pa nababa.
balikan lang natin mamaya pag bumaba na. Ang gawin ko ngayon mga kasinag, alisan ko muna ng tubig yung palayan na inaalagaan natin para makaano siya, makabuilo yung puno. Ilang araw ko na kasing may tubig yun, mga 1 linggo na yata, para sa susunod na ano, mag 28 days siya, mga ganun. Bunuhan ko na naman kasi nabunuhan ko na ito nung nakaraan eh. Di ba? Sige pa rin ang huli ni Bagwis. Nagkalang ko na ng tubig para makabuelo na ang puno niya. Yan mga kasinag, yung ating palayan na napakaganda. Ito, alisan natin ang tubig. Tanggalin natin itong harang na ito. Patawidin natin ang tubig dito sa kabila mga kasinag yan, oh. Padaan natin sa gilid yan. Di ba? Tikling. Yan. Ikutin ko muna dito. Papunta dun. Ikutin ko muna bago ako tumaas, bumalik dito. Dito na ako dadaan. Hindi makakabilo yun mga kasinag pag lagi may tubig. Hindi makakabilo agad. Sige pa rin ang huli ni Bagwis. Oh my God! Ngayon ito, buksan natin ito. Ito kasi, ganito mga kasi, patawid kasi ito dun sa kabila ko namang inaalaga ng palayan. Sa kabilang pita. Yan. Teka lang natin ang tubig. Kasi baka mga February 20 mga kasinag, mga ganun mag-ano naman ulit ako, mag abono. Dito natin padaanin sa kabila. Ito, di ba? Ang ganda ng mga kasinag. Nakakatuwa pagka ganito na ang palayan. Ako talaga, tuwang-tuwa pagka ganito na ang palayan, oh. Talagang pawi ang pagod mo, lalo na pag namumunga na yan mga kasinag. Mas lalong nakakatuwa. Pwede na kayo dumaan dito. Pwede na siguro. Uy, malambot pa. Malambot pa lang ang aking pilapil na ito. Ayusin ko lang ulit susunod. Nalubugan pa ako. Malambot pala talaga to. Ayun na, bulusot na. Talaga malambot. Palabasan natin ang tubig to. Yan mga kasinag, para makabuilo siya. Ito hindi gaano matubig, oh. May nasirit dito. Ibig sabihin may butas pala yung hose sa ano, yung hose dun sa bahay na binubumbahan namin. Kasi may nasirit dito mga kasinag, oh. Wala lang magbumba uli. May nasirit. May nakataga siguro nito.
Ito yung hose mga kasinag oh. May nasirit sa gawi dito. Ayan oh, may tama yata. Pakiramdam ang kulit. Iniinuman pati namin yan mga kasinag. Itong ano na ito, yung bumbahan na yung sa may bahay. Pakinggan ko ulit mamaya. Balikan ko. Tagkalan ko lang ulit ang tubig to. Tagal natin ang tubig. Para makabilo na. Hindi alipar ng kuhol ito. Mga sinag, natapos ko ng alisan ng harang yung mga pilapil niya. Dito ako nagtapos para mawalan na ng tubig yan. Pag na walang tubig yan mga kasinag, para makabilo yung puno ng palay. Kasi pag laging may tubig, hirap makabuilo yung puno yan. Kung saan hindi agad gigipi, kung tawagin dito. Yan, patubigan ko naman yan mga 18, mga ganyan, pitsa 18, saka ko naman patubigan yan para mga 20 or mga 22 ganyan, makapag-abuno ulit tayo. Ayan mga kasinag, uwi na tayo. Update ko naman kayo kay Bagwis. Tignan natin kung kumain na si Bagwis. Yung hose pala talaga mga kasinag, may butas. Ang laki ng butas, siguro nataga yun nung nagtrabaho dyan sa palayan. Pag linis nung pilapil, siguro nataga yun, ang laki ng tama. May butas, kaya ang ginawa ko mga kasinag, inangat ko yung hose. Dyan pa naman kami umiinom. Ibig sabihin pala nun, sa tagal-tagal ng panahon, hindi man lang inayos yan nung nakasira. Kaya nakakainom ka pala kami ng tubig galing dito sa dito sa palayan. Pambihira. Kaya pala naiba ang lasa ng tubig dun pagdating sa may bahay. Kasi napapasukan ng tubig na galing dito sa palayan. Ngayon ko lang na mag-isip-isip na wala rin pagkusa yung nakataga nung hose na yan. Nakikinabang din naman sila. Pagka ganyan nga naman, nakakapagtampo baga mga kasinag. Yan. Kawawa itong palayan di umando. Tingnan nyo mga kasinag, bihat baraga ang kuhol hanggang dito. Hindi halin ang kuhol na hindi na niya tamnan kasi naging busy na siya. Tingnan natin kumain na ito si Bagwis. Hindi pa rin ang huni si Bagwis. Hindi pa natin nalaman kung kumain na ba. Bagwis! Bagwis! Kumain ka na? Ha? Kumain ka na ba?
Asan ka? Ay, andyan ka sa baba. Ah, nahulog. Ayun, kinuha pala niya mga kasinag yung pagkain na nahulog. Tapos yung isang karne na yun pa rin, oh. Nahulog pala niya yan. O sige na, kainan na yan. Sige na. O ayan mga kasinag, na-update ko naman kayo ulit kay Bagwis. Sa ilang araw na nawala yan, gutom-gutom. Hindi pa rin kinakain yung kanyang karne. Ayan mga kasinag, hanggang dito na lang. Kasi ililipat ko pa si Magayon, pupunta pa ako sa Rawis, tapos magbabahog pa kami ng baboy. Kaya pinakita ko muna sa inyo si Bagwis. In-update ko muna kayo kay Bagwis na si Bagwis okay lang naman, nasa mabuti siya laging kalagayan. Huwag kayong mag-alala mga kasinag. Safe na si Bagwis dito sa atin. Ayan na, oh. Sige, nakainan na yan. Mga kasinag, yun lang ang tanging hiling ko sa inyo, ha. Huwag nyo pong iskip ang ads. Alang-alang po sa amin. Kaya maraming salamat mga kasinag. Hanggang dito lang, bye bye.